For today's project, so we will do a small CR, 2 square meter. So first, we need to remove all the existing tiles, existing fixtures, tanggalin natin lahat yon. So here, we also provided them a niche para lagayan ng mga sabon. So we'll start the tiles installation. So what we choose here is just neutral colors. So since maliit lang siya, so we will use light gray tiles. So continuous lang po yung installation natin of tiles. And by the way guys, we use 30 by 60 tiles for the wall tiles and 60 by 60 for the floor tiles. So lahat po yan is shades of gray kasi nga it's we have a problem with Lancaster water. Nagmamantsa po ang mga tubig nila. That's why we choose these kinds of colors. So, i-reroute din natin ang water line since meron siyang water heater. And na-install na rin po natin ang mga fixtures na water closet. So, after the tile installation, ikabit na rin lahat ng mga water closet, mga showers. So, nangialam na rin ako for the grouting since busy ang ibang boys sa ibang ginagawa pa nila. So, nangialam na rin ako for simple lang naman na gawain. So, I love making my hands dirty. For me, fulfilling yun. I don't know for others, pero sa akin kasi, gusto ko lang meron akong konting part sa side. So, just since we use gray tiles, we also use, of course, gray grouting. Binugaw eh. Ano ito? Ano ikaw? Ano? Engineer, kagana kami na tayo itong Ano niya ti kaya na tito? Piyag na ka. Ano? Kahit ko pa'y kaasawa. Ano? Sige lang. Sige na. Ano to? Pilitan ka. Pilitan? Huwag muna, sabi niya mami, bukas na lang daw eh. Sabi niya, walang trabaho na bukas. Ikaw lang. Yung katungtungan. Tatan mo, ninanong mo. Sino? Ha? Ayun. Ha? Agad-agad. Tag-isa lang silang bahay. Tag-isa lang yan. May bahay pa ako sa Tansara isa. 3-story yun. Nicole, 3-story. siyendera ka na. 91 square meter ang ano. Ang turo-ira niya na. May git 90 kasi tatlong floor. Mabait pa yun. Ano? Problemang Ano eh? Gusto lang pa niya mag-drive. Dahil pagdating ng araw, ikaw magdadala sa kanya sa hospital. Ano? Ha? Ito ang tinatawag na shotgun wedding. Ito ang sinashotgun ko. Hindi alam ko anong Ano? gagawin. Ha? Brian, halika na, temporary, magpirmahan muna tayo. Hindi na yun. Mukha naman po sa babae. Mabait talaga. Mabait. Mabait talaga. Alam mo, ang ginagawa niya sa mom niya. Kain ka muna. Ako mo lang nagbantay dyan. Tapos, ito nang mag-ano, ako nang magluluto. Sinabi ko na sa mami niya, pag nag-asawa siya ako magpapakain sa kanila. Ano? Ano, Nicole? Wala ka ng problema. Ha? Ang problema mo lang, silang mag-mami. Hindi silang kasama mo rin to. Ayan, bait naman ang mami. Ha? Mabait naman si Nicole. Masipag naman si Nicole. Ayun nga. Ano, Nicole?
Sabihin mo, iwan na kita dito. Hatiin nyo na lang po siya pag napag-release siya. Oo. Sabi mo, bahay mo, sa pen dyan, no? Mamili ka. Yung Nova, yung Gray. Kasi, sinikol, bigyan mo. Sinikol lang yung favorite. Di na ako. Yes, engineer. Kaya po, budwata, Sige, tita. ikandak kami jadi kapsat ko. Kaya mo kayo. So this is the final turnover. So we use a sliding door para wala na siyang kaining space sa CR natin. So we just put a shower curtain. Naglagay na rin tayo ng mirror. So thank you guys for watching. I hope to see you sa next video natin. God bless!